Yun! Welcome sa Sarap Mag-Fishing TV. Sarap ng buhay. Okay. Wala tayong fishing ngayon. Walang fishing adventure, fishing trip. Kasi lockdown sa aming lugar. 2 Sundays na. No movement every Sunday. Kaya wala tayong magawa. Mag-DIY na lang tayo ngayon ng fishing rod rack. So hope may makukuha kayong idea. So sit back, relax, and enjoy. This is TJ Nash sa Sarap Mag-Fishing.